Okay guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, uh, itong ipapakita ko sa inyo ay paano magtanim ng melon sa inyong maliit na bakuran, sa inyong rooftop, o kung saan mang maliit na espasyo sa inyong bahay. Guys, ito yung ginamit natin na punlaan ng ating melon. Yan may mga natitira pang kaunti dahil medyo kinapos tayo sa lupa at hindi na tayo makalabas ng bahay upang bumili ng lupa na gagamitin natin yan makikita nyo guys itong mga halaman ko dito at halimbawa yung down si Boyes na yan yung down si Boyes na yan kaya ako nilagay dyan ay magaling daw na insect repellent yan sabi ni farmers ang magulang ko. Kasi itong aking pipino na ito ay ayan, tingnan nyo guys, ang daming white flies. yan Pero kanina ay kahapon nag-spray na ako diyan. Ayan makikita nyo sa video, maraming white flies pero mga patay na 'yan. Ayan. Ayan, mga patay na 'yan. Kaya tingin ko magiging effective naman yan at sana bumunga na kasi may mga pailan ilang bulaklak na rin lumalabas okay guys tara sa rooftop Okay guys, ito na yung ating rooftop. Ayan. Ito yung mga pinunla natin na milon. Ayan. Si, uh, two days after transferring sa battle container na yan, yan na sila. Ang bilis na lumaki. Ayan. Pakita nyo ba guys? Kita try nating pabungahin yan dito sa ating rooftop. Ayan. Ah, uh, kaya yan guys, eh, dalawa. Ah, uh, naman ay ano lang uh, choice nyo lang 'yan. Kasi after naman yung bumukadkad o yung yung ano ba tawag dito? Yung lumaki na, kung alin yung maiiwan, 'yun yung tatanggalin natin para mabigay lahat ng sustansya ng lupa doon sa isang ititira natin para magbigay siya ng mas magandang bunga. 'Yan. First time ko rin magtatanim ng pit ng melon sa ating rooftop. Kaya sana maging success Iyan, itong mga maliliit na to Kalilipat ko lang yan kanina, kaninang umaga Tignan nyo guys yung difference sa dalawa Ito, 2 days na after transferring sa bottled water Yung isa naman na maliliit ay tinanim ko lang kaninang umaga Pero ang laki na ng difference na nilang dalawa Ang ginamit kong lupa dito ay 25% compost 25% loam soil at 50% top soil. Yung top soil na ginamit natin ay may kom, may ano din yun eh, may may manure din yun pero ang ginamit nating manure ay ipot ng kalapate. Kasi meron ako mga alagang kalapati dito. So yung ipot nila ang ginamit kong manure doon sa ating ginamit na top soil. Hopefully na maging maganda yung yung kalalabasan ng ating experiment na ito. Yan. Ang ganda nilang tignan guys Ang bilis nilang lumaki Dito natin sila guys ilalagay yan. Diyan natin isasalansan sa ating maliit na rooftop na yan. Diyan natin sila isasalansan. Hindi na tayo gagamit ng trellis kasi medyo delikado kasi malakas ang hangin sa taas. Baka kapag bumunga ating milon ay hindi na kayanin. Yan ng trellis natin. Kaya pagagapangin na lang natin siya dyan sa rooftop natin. Ginamit kong bottled water, uh, bottled water dito ay yung may sukat na 6 liters or yung 5 liters. Pero siguro mas maganda yung mas malaking container ang gamitin natin. Yan. Yan mga disposable na yan. Yung mga ano na yan. Yung mga ginamit natin na da uh, pinaglagyan ng tubig na yan kaya sa mga may tapo natin eh, pakinabangan na lang natin yan mas maganda guys, magtanim kayo nito kaysa naiinip kayo sa inyong mga bahay dahil sa nangyayaring quarantine ngayon sa ating bansa eto ay kahit papaano ay malilibang kayo at the same time, kapag ka bumunga na ay eh, malaking bagay din sa atin Napakaganda nilang tignan guys Siguro mga After 3 days 4 days Lilipat na natin sila dito sa ating rooftop Yan dyan Kasi sa ngayon hindi ko pa sila mailagay dun May isa lansan kasi medyo mainit pa Baka hindi pa nila kayanin Kaya dito lang sila sa may sulok na ito Kung saan mayroon silang na Na Tawag dito nasisilungan na puno para sa hapon ay hindi na ganong kainit. Ayan, dyan natin sila ilalagay guys. Isasalansa natin dyan, dyan natin pagagapangin sa ating rooftop na yan. Ngayon kung sakasakali naman magbubunga, yung bunga natin ay lalagyan natin ng sapin na, na tuyong damo. tuyong yung dahon sa ilalim ng bunga para hindi gano'ng ka maano yung bunga natin sa simento. Yan, yun na ating balak na gawin dyan. Diyan sa ating pag-experiment na ito. Kung mag kung magtatagumpay man ito. Kaya guys, kung gusto nyong masundan ang experiment natin na ito, ang melon sa rooftop gamit ang mga mga disposable na plastic bottle, mag-subscribe ka na guys. I-click mo yung bell button. Notify ka sa ating mga susunod na video. Yan. Yeah. Siya nga pala guys, ang ginamit natin ditong buto ng melon ay yung galing lang din sa melon. Yun ata yun yung tinatawag na sweet flavor o yung mas melon. Yan, bumili lang ako ng isang buong melon sa palengke. Hinati ko, yung buto ay kinuha ko at ibinilad ko lang ng tatlong araw at saka ko itinanim sa ating punlaan. Merong dalawang method na ginagamit para pagpa-fertilize na ating melon. Yun yung, yung isa ay yung liquid fertilizer at yung isa ay solid. Yun yung side dressing ata. Hindi ko alam kung tama ba yung sinabi kong side dressing na pag-apply uh, ng fertilizer. Yung side dressing guys ay yung pag-apply ng fertilizer na ilalagay mo yung fertilizer na solid na siguro hindi naman ganong kalayo sa halaman pero wag na wag daw ilalapit sa puno ng halaman kasi baka ma-damage daw. Ang gagamitin natin ditong fertilizer ay 1620 at complete. Ang ratio ang ratio nun guys ay isang kilong 1620 at kalahating kilong complete. Paghahaluin niyo lang 'yon tapos ang sa, ang ibibigay niyo sa isang halaman ay isang kutsara lang sa bawat isang halaman medyo ilalayo nyo lang na kaunti sa puno niya para hindi ma-damage. Sa sa after naman na isang buwan, uh, maglalagay ulit tayo ng abono, ng fertilizer. Ganun pa rin, 16-20 at complete, pero baliktad na sila. Kalhating kilong complete, ah, uh, 1620, 16-20, tapos isang kilong complete na. Kasi alam ko, yung, yung month na yon ay, yun na yung nag start na silang magbulaklak. Yan. Kaya gagamitin na natin sila ng na complete fertilizer. ah uh, magdataas lang tayo ng dosage. Gagawin lang nating siguro mga 20 grams. Mga dalawang kutsara lang siguro yon na fertilizer sa bawat isang puno. Ilalayo lang ulit natin. Tapos bilang lang ulit ng ano, patlang lang ulit sa isang linggo. Fa after 6 weeks, uh, tatanggal na natin yung 1620. Ang ipapalit na natin sa kanya ay uh, muriat of potash. Saka yung complete fertilizer para mas mapaganda yung yung quality ng ating melon, yung ibubunga ng ating melon. Yan. Yan eh guys, eh kung gusto niyo malaman about sa melon ay pumunta lang kayo sa channel ni Farmers ang magulang ko. At doon ko lang din natutunan sa kanya yung mga tamang pamamaraan sa pagpapatubo at pagtamang pagfertilize ng ating mga melon. Yan. Makikita nyo guys, talagang malusog yung ating melon. Dal dalawang araw pa lang yan after transferring. Makikita nyo yung difference sa dalawa. Yung isa, kanina umaga lang, yung sa kabila naman ay 2 days after transferring. Yan. Nililipat natin sila dyan, ah... Uh, 15 days sa ating punlaan, after 15 days, saka natin ililipat sa ating mga pagtatam na na talaga sa ating mga container na disposable katulad nito na patapon na, ginawan lang natin ng paraan uh, para hindi na natin maitapon pa kung saan di ba Yan Sana maging maayos ang ating eksperimentong ito